Hindi naman ibig sabihin ng zero waste ay walang basura. Ang ibig sabihin talaga ng zero waste sa atin dito ay walang aksaya. Noong 1975 po ako nakatira dito. Dito ko na po pinanganak yung 6 kong anak lahat. Tapos nung mapunta po ako dito sa kolektor, ito lang ang exercise ko araw-araw eh. Magtulak ng kariton at saka yung maghagis ng sako. Yan ang pinakabuhay ko. Nag-aakot po ako ng basura sa alas 3:30 ng araw hanggang alas 12 minsan. Tapos sinesegregate po namin ang bawat basura. Titignan muna po namin kung ano ang laman niya, kung ito ay basura ba o mapapakinabangan. Magkakaiba po ang klase ng plastic. May PET at saka tinatawag na sibak. May mono, meron ding iba yung malulutong. Yung mga nabibili lang doon sa binibentahan ko, yun lang po ang kinukuha ko. Hindi naman po laging araw-araw nakakakuha ka ng magandang basura. Minsan 450 po ako, minsan 350 sa isang linggo. Dito po kami nakatira sa Tulian River. Lahat po ng basura dito po bumabagsak sa amin. Pagka yun lalo po yung buhabaha. Hindi po namin alam kung saan nanggagaling yung basurang styro, plastic. Nung araw po, talagang baha dito, matagal humupa. Ang malimit po makita sa mga baha ay plastic, sandbag. Siguro nung time na nagkaroon kami ng malaking baha sa Barangay Potrero, yung Ondoy, no, sobrang dami ng basura na dinala sa lugar namin mula sa ibang lugar. Gawa ng catch basin pa kami, pinaka parang low-lying area kami sa kahabaan ng Tulyahan. Lahat talaga ng basura na inagos mula sa upstream, babagsak dito sa Potrero. Ang nagiging role ng barangay ay magkaroon ng clean-up drives. So yun lang lagi, naglilinis lang kami ng mga kanal at hindi naman nauubos yung basura dahil hindi natin nai-stop yung source. Yung mga clean-up drive, maganda siyang paraan para maging malinis yung aming barangay. Ang kalungkutan nga lang nito ay kahit anong linis namin, marami pa rin talagang basura na napupunta sa kanal, sa ilog, sa aming mga waterways. Madami pa rin yung mga residual waste, lalong-lalo na yung mga single-use plastics. Ang gusto natin kasi bilang Pilipino, maano tayo na makakatipid. More on sachet-sachet ang binibili. Yung mga naka-packaging na madaling bitbitin, di ba? So parang na-eengganyo ang tao na i-purchase yung mas tingin nilang akala nila nakakamura sila. Lalong-lalo na dito sa mga bansa na nasa Southeast Asia. Dahil yung mga tao hindi naman nila kayang bumili ng bulk o yung maramihan at ang kaya lang nila ay bumili ng patingi-tingi. Dito nagkaroon ng idea yung mga companies na mag-produce ng sachet. It is a multifaceted problem. And some of the root causes that we can see, of course, is the continuous production of plastics, especially single-use plastics. Isang bagay pa na nagpapahirap kaya may plastic pollution crisis pa rin tayong hinaharap ay yung behavioral aspect din ng mga tao. Andun pa rin yung dependency sa plastic at especially single-use nga, whether that's sachets or shopping bags, sando bags. We use about 164 million sachets daily. Unless we close the tap on plastic production, we're still going to be swarmed in plastic pollution. We aim for solutions that would be the alternatives to continuously using the single-use plastics. In this refill and reuse systems, hindi na natin kailangan maging dependent sa plastic use. So what it does offer to their consumers options to buy their necessities and the household goods in refill containers as opposed to just going to the stores and buying their necessities in already single-use packaged products. One of the community solutions that we can see now is the Tingi Tindahan store in Barangay Potrero, Malabon. Dito sa barangay namin, naisipan namin na solusyonan naman yung residuals. Kaya dito sa Potrero, nagtayo kami ng Tingi Tindahan. Isa siyang refill or zero waste store na tinatawag, kung saan ang mga residente pwede silang pumunta dito at magdala ng sariling lalagyanan para bumili ng iba't ibang household essentials at snacks. Ang goal ng aming Tingi Tindahan ay para makabawas sa
basura ng aming barangay. Tingi Tindahan Store also promotes the lesser dependence for single-use plastic and of course promote that behavioral shift towards bringing reusable containers. Actually is already a cultural thing in the Philippines. So it's not a very new concept, but it's something that we have lost to the tingi culture that has been taken over by the sachet economy. Actually sa akin, bumalik yung core memory nung bata ako na pag inutusan ako ng nanay kung bumili ka ng suka sa tindahan, dalhin mo yung garapon para malagyan ng suka. Gustong-gusto kong bumalik yung ganong tradisyon at matutunan ng mga bata ngayon. Mini-encourage natin sila na gawin ito, hindi lamang para makatulong sa environment, kundi syempre para din sa kanilang katipiran, no? Sobrang halaga actually ng enabling policies to foster development nitong refill and reuse systems. These would actually really help these stores to flourish more and then eventually be replicated. MEF, Mother Earth Foundation, is a NGO based in the Philippines that is actively working towards zero waste advocacy. It's a proper implementation of RA 9003, which is the Ecological Waste Management Act of the Philippines. So we see it in Barangay Potrero wherein they have proper waste segregation and collection. Of course, part pa dito yung functioning materials recovery facility nila. They have waste collectors, yung waste warriors nila, and they are strict in implementing it. Meron kami ditong mga eco-police na sila rin yung aming mga waste monitors at nagbabantay sila kung maayos ba yung waste segregation at doon din sa mga illegal na dumping site, binabantayan nila ito para mahuli yung mga companies or yung mga ibang residente ng kabilang barangay na nagtatapon dito. Ang tingin ko doon sa mga tingi-tingin tindahan, hindi naman nila nilalagay sa plastic. Kaya bawas basura. O kaya gusto mo naman bote, pang 1 litro, 2 litro. Magdala ka ng eco bag kasi hindi po sila nagpo-produce ng mga plastic. As much as Barangay Potrero is a zero waste barangay, they have initiatives on managing yung organic waste and yung recyclable waste. But of course, the residual waste is still very hard to manage. So whether they do clean-up drives as much as often naman siya, hindi pa rin talaga mawala-wala yung hinaharap nilang problema sa plastic. Dahil hanggat may nagpo-produce ng plastic at may nagkukonsumo ng bagay na nakalagay sa plastic, ay hindi matatapos ang problema sa plastic. Wala naman kaming magawa doon sa residual waste kasi kailangan lang namin to dalhin sa landfill. Pero hindi namin alam kung paano ba ito susolusyonan dahil wala naman tayong way para ma-recycle ito. Nahihirapan kami sa parte ng barangay dahil yung produksyon ng plastic ay patuloy pa rin at hindi pa rin tumitigil yung mga companies na nagpo-produce nito. Yung tingi-tindahan ay magandang i-replicate, no? Lalo na sa mga sari-sari store or mga maliliit na kalsada na meron kami. At syempre yung pinaka-importante, malaking kabawasan yun sa pinoproduce na plastic ng isang purok. Imagine niyo kung lahat ng purok ng barangay namin, at paano nga kung bawat barangay, di ba? Napakarami nating sari-sari store at kung unti-unti nating papalitan ng katulad ng ganito, magiging maganda siyang way para hindi na magkakaroon ng napakaraming kalat. And of course, let's not forget yung mga waste workers natin sa bansa because at its core, ang refill at reuse naman ay isang part ng waste management discussion. Kung wala sila, hindi natin maisasaayos yung ating koleksyon ng basura o yung pamamahala ng basura. Sila kasi yung nangongolekta ng mga basura na pwede pang ikalakal at sila yung malaking part kung bakit konti na lang yung ipinapadala natin sa landfill. We really envision different barangays, different municipalities, local governments to follow through what we have seen in Barangay Potrero. Lagi naming sinasabi na ang zero waste ay hindi naman totally walang basura at ito ang ibig sabihin ay walang sayang. Pero para sa akin, ma-achieve lang talaga natin yung totoong zero waste kapag wala ng residual na basura.
Masosolve lang natin to kapag lahat tayo ay nagtulungan mula sa national government, sa lahat ng mga businesses or companies, yung mga local government units from the city level hanggang barangay, hanggang sa sangguniang kabataan, at yung mga residente kung tumigil din sila sa paggamit ng plastic.